question. Yes, boss. Kicks or chicks? What's up YouTube, this is Manuel and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. You probably know what's gonna happen next, that's why you're here, right? But anyway, before we start, I just want to congratulate DJ Big Boy Cheng and Anti-Shoe Expert for receiving their 100,000 subscribers plaque. It's a huge milestone, hopefully you will reach 1 million next. So without further delay, let's go to the one-on-one session with DJ Big Boy Cheng. Hey, what's up guys? I'm here with the legend. The legend. Yeah, The legend of Pegasus. the one and only Sancho Papa. Amen. I consider the godfather of sneaker culture in the Philippines. DJ Big Boy Cheng, thank you so much for showing up to our channel. Siyempre, boss, support ako sa ilang. Thank you so much. The best. Thank you. Well, I'm here to have a one-on-one interview with Boss Big Boy Cheng. Pwede ba sumagot ng Tagalog naman? It's okay. English, Tagalog. So, my first question will be, do you remember your first sneaker as a child? Yeah. Yung bata ako, Mighty Kid, Grosby. Ayun. Tapos New Balance, tapos Converse. Okay, good. Then my next question will be, as you grow older, Yeah. teens, what brand stick the most for you? Siyempre, ang tumagal talaga, Nike, Adidas, tapos yung Converse ang nawala. Kasi yung Converse ako nagsimula, yung sapatos nila Magic Johnson, nila Larry Bird. Hindi ko makalimutan sa utak ko yung white Converse logo na Nike. Yung mga retro talaga. Then, of course, you started your own collection, right? Yes. So, Actually, dati hindi naman collection ng tapos sapatos na kakalat natin. so totoo lang Pero yun. ngayon, ang ganda na ng culture kasi sapatos collectors na. Collectors na. Ginagawa na ng mga artist, designers. Artwork na rin. And limited editions, of course. Exactly, yes. As you grow older, nag-change ba yung mga tingin mo sa brands? Or same pa rin? Actually, same pa rin, pero ang galing nila ngayon. Naging artistic mga na designer, may mga designer collabs with rappers, with artists. Ang galing na ngayon eh. Ibang level na ngayon. Talagang super level up lahat. Exactly. Sana nga. And proud ako sa mga local brands natin dahil sila rin nag-level up lahat. Exactly. Like World Balance. Actually, no need for support. Parang support local. Hindi na. Diyan sila. Yeah, I saw the Invictus. Grabe yung sold out quality. sa mga stores. Grabe yung quality niya. Kinumpare namin, I was with Carlo the other day. Kinumpare namin with Adidas. Halos talagang parehas na talaga, or mas better pa nga. So, if you can rank the brands right now, right? Nike, Adidas, Under Armour, Puma, New Balance, Reebok. Sino yung siguro 1 to 5? Honestly, I go with the Nike, second Adidas, third New Balance, fourth, bilib din ako sa Puma dahil sila talaga isa sila sa nag-umpisa ng collabs eh. Exactly. Kasi naglabas sila ng MTV Europe dati, tagal na. Bago pa nag-boom yung mga SBs. Kaya na ngayon, meron silang MTV na collab ng RSX. Meron naman, in-unbox ko yun. So, another question would be, have you sold any of your sneakers? Personal? Actually, pamigay tsaka benta ng mura. Para pag kunyari, kasi dati, hindi pa marunong mag-alaga ng sapatos. Dati sapatos nga talaga, hindi na collection yan. Nasisira eh. Of course. Nakakarawan na eh. Siyempre, may dehumidifier na, may aircon na alagaan na. Pero ang dami kong pinamigay sobra. Ang dami kong pinenta na tigi 1.5 na. Parang tulong na rin. Okay. Parang gano'n rin. Yun. Kaya nakakabait si Boss Big Boy. Hindi. Kasi kung dati, tinago ko lahat ko siguro mga sapatos mga 20. Hindi wala na rin paglalagyan. Kasi mahilig talaga ako sa sapatos. Parang My next question would be, what is your, today, your top 5 sneakers collection?
Top 5 Yung pinaka-favorite mo na lima. Yung M&M ko na 4. Wahlburger na Jordan 4. What the Dunks, of course, na sobrang mahal na ngayon. Una dati, $600, $380 ngayon. $5,000 na sa StockX. Ano pa hindi ko makalimutan, yung Heineken na Dunk. One of the first. Tapos yung Pigeon na Dunk. Yung Pigeon na Dunk. Saan nagkabilo? Okay. Riot that. Meron ka bang, give me at least 3 sneakers na wala ka pa, na gusto mo magkaroon? Sneakers na wala ako na gusto ko magkaroon is ang dami. Yung 3 lang na pinaka North Carolina na Jordan 4 na yung pinakaunang nilabas nila. Na Bears exclusive. Well, mahirap po din yun. Wala akong size doon. Tapos, yung lumang Georgetown na Jordan 3. Jordan. Oo, gano'n. Yun mga yan. So, really talaga kayo boss mga Jordan? Lahat. Actually, Jordan siya. Jordan talaga. Siya, actually, isa yan sa kaya naging cultural sneakers eh. Yeah, galing Jordan. Yun, boss, meron ka bang, do you have any sneakers na you regret buying? Wala. Everything talagang. Actually, meron. Aminin ko sa inyo. Kasi gusto ko First time yan dito yung Kanye West na scuba. Pero binayad ko lang siya talaga para lang makompleto ko yung easy. Kasi, syempre, nandiyan eh. Wala mo naman bilhin mo na para kompleto. Para kompleto. Pero talaga yung sapatos, talaga pa nakita nyo parang share. Nakita mo na yung bago yung basketball? Oo, nakita ko sa social media. Meron akong nakuha eh. Medyo mahal din ko, di ko lang Kaya nga ito nga payo ko sa mga tao, make sure na bibilihan nyo ng samples legit talaga, yung kilala. Dahil Kaya nga. ako magaling na gumawa. Ako kung pwede, siguro ngayon parang iniiwasan ko na bumili sample. I just wait for the release. Release na lang. Kung sila mahal, after, okay na. Now, boss, sneaker collection and all this artwork, what made you decide to have a YouTube channel? Para malaman mo. Actually, yun, for fun lang talaga. For fun, may nag-review sa akin. Enjoy naman eh. Si Joel, yung kaibigan ko, kabadminton namin, kabasketball. Kasi hindi gawa ka ng YouTube for fun, kikita ka. Masayang din yan, pamigay sa mga nakakon, or something. Yun, tapos sabi niya, yung kapag-anak doon na, gawa daw ako ng free video. So nag-shoot kami, nag-enjoy ako. Tapos, wala, parang ganito na, nag-uusap lang tayo. Maganda eh, kwentuhan eh. Mamimiss ko na, wala pa talaga yung nakapunta. Wala na. Yun, and then, since marami tayo mga young sneakerheads dito na gusto rin eh, na-idolize kayo na sa mga sneaker collection, what can you advise to them? Wala, buy what you want, yung anong nakaka-attract sa mata ninyo. Yun, huwag magmadali. Trabaho kayo para makapili kayo ng sapatos. Dahil ako, dati bili ako ng bili, hindi ako kumikita siyempre. Utang! Huwag kayong utang! Yun, narinig yun. So, utang. Yun, basta yung ano lang, mura o mahal yan. Basta kung ano lang attract mo sa Basta enjoy. Limited edition o hindi, basta nag-enjoy ka suotin siya, nagagandahan ka sa forma mo. Yun. And to close it off, Before we end this video, guys, as I mentioned, we have already extended the Ultraboost 19 giveaway. So we have 5 more days to go to reach the 1,000 likes so we can give away these sneakers. bonus question. Yes, boss. Kicks or chicks? Ganda ng tanong. Ay, sa mga girlfriends ko, may magagalit, Kicks, yun. Okay, thank you so much, boss. Thank you so much. May bonus question ka na lang. Boss, thank you so much.
I hope you like this video, and if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click on the notification bell. Don't forget to like us on Facebook, follow us on Instagram and Twitter. Until next time.